Hello po, magandang gabi mga kaibigan. Pakita ko sa inyo andito ako sa Makati, dito sa Night Bridge, Century City. Napakalawak po ng Maynila. Yung sa baba, yun yung Makati City Hall. Nasa 62 floor kami ngayon mga kaibigan. Ang ganda ng tanawin. Napaka-colorful yung mga ilaw. Meron po kaming gawain dito sa Makati. Actually bukas ay may isang selebrasyon ng gawain for 80 years anniversary ng Living by Faith in God's Promises Ministry. Headed by Pastora Aida at sa the rest of the workers, at saka yung mga kapatiran dito mga kaibigan ay majority talaga yung mga homeless. Kanina nandun kami sa church ay maraming nadagdag na mga homeless kasi yung ibang mga homeless nag-akay ng nag-akay. So parami ng parami. So makikita mo yung kabutihan ng Lord. At least salamat naman sa gawain ng Living by Faith na ginamit ng Lord upang mag-akay ng mga tao na sa lansangan. Yung mga taong nakikita mo parang hopeless na sila sa kanilang sarili. At ngayon mga kaibigan, marami na ring mga homeless na ilang taon na sila sa gawain na talagang grabe yung pinagbago. Yung katawan nila, yung mindset nila na naisip na nila na talagang may tunay na Diyos na nagmamahal. Unlike dati na parang sira pa yung utak nila, tapos parang sa tingin nila bahala na ang buhay. Handa silang mamatay, handa silang pumatay, handang gumawa ng kasamaan. So ngayon mga kaibigan, talagang sila may boldness na magbahagi ng salita ng Lord sa ibang ka-homeless din nila, sa ibang mga tao sa langsangan. Dahil naranasan nila kung gaano kabuti ang Lord sa kanilang mga buhay, na may ginamit si Lord na bilang mga instrumento ng Lord na nagbahagi ng salita ng Diyos sa pagmamahal ng Diyos. Actually, mga kaibigan, ang importante sa tao na maibahagi mo yung tunay na pagmamahal ng Diyos, na bigyan ng pag-asa ang tao, na maisip ng tao na talagang may Diyos. Sa isip nila parang walang Diyos, sa isip nila parang malas ang buhay. But yung salita ng Diyos, ng Lord ay yung maibahagi. At nandun yung kapangyarihan ng Espiritu Santo ng Diyos. Alam nyo mga kaibigan, talagang mahipo yung tao. Talagang maintindihan nila. Yung mga homeless natin mga kapatiran na naging workers ngayon, talagang napaka-consistent silang umaakay, napaka-consistent na magsabi ng salita ng Lord, na magbahagi ng salita ng Lord. Alam naman natin na hindi talaga agad-agad ma-influensyahan mo yung tao, mawin mo yung tao. But hanggang tiniis yung hirap na maibahagi, mai-share yung salita ng Lord. Alam natin ang salita ng Lord, sabi ng Bible na ito ay buhay. It is living and powerful, sharper than two-edged swords. So ang salita ng Lord, it seems like a sword in the spirit na kahit gaano ka tigas yung puso, but because the word of God is living and powerful,
Yun po ang mag-strike ng kanilang puso. Yun po ang may kapangyarihan na ma-awaken yung spirit nila at saka yung kaluluwa nila at maintindihan nila ang pagmamahal at ang salita ng Lord sa kanilang mga buhay. So salamat sa Diyos na hanggang ngayon mga kaibigan, parami ng parami ang gawain ng Lord. Salamat sa Diyos dahil umabot na tayo ng 8 years at nagiging bahagi tayo nito from the start, from day 1 sa gawain ito. So kaya taon-taon nandito tayo sa gawain mag-celebrate ng anniversary at saka may Thanksgiving din dito. So salamat din sa kanyang lingkod na ginamit din dito through the life of Pastor Aida and Paz, si Sister Paz, Sister Banji, and the rest of the workers at sa mga homeless workers ngayon. Salamat sa Panginoon sa kanilang sipag at tiyaga, sa kanilang pananampalataya sa Diyos na walang tigil na umaakay, walang tigil na magsakripisyo at humahanap ng mga kaluluwa na pwedeng madala natin sa Panginoon. Praise the Lord. So siguro mga kaibigan, hanggang dito lang ang aking kwento, ang aking kunting sharing sa inyo. Sana po ay magiging isang blessings din sa inyo itong na-share ko sa inyo ng mga testimony din sa gawain dito sa Makati. Actually, ang gawain ngayon doon na ginawa sa Paco, Makati, sa isang gym doon, mga kaibigan. At yung barangay council doon ay talagang blessed na blessed sa gawain. Kaya yung gym doon ay pinagamit na linggo-linggo, mga kaibigan. So that's really amazing how God works mysteriously over this ministry. Talagang it is walk by faith, truly walk by faith. So talagang pag may pananampalataya, nandun din talaga ang kapangyarihan ng mga maraming himala ng Lord sa kanyang gawain. So God bless po mga kaibigan, hanggang dito lang ang ating vlog ngayon. So salamat sa iyong mga panalangin. Salamat din sa iyong suporta sa ating channel. So kung bago ka dito nanood sa ating channel, you can please like and you can even write your comments below. And of course, you can subscribe our channel and click the bell button so that you can be updated for our next uploaded videos. So, thank you po. God bless po sa ating lahat. Mahal po tayo ng Lord. Mahal na mahal tayo ng Lord sobra-sobra. Bye-bye po and God bless.